Sarap, di ba? Sa ano? Sa Black Egg. Mahina yung kalaban doon. Hindi naman si Carlo eh. Well, nandun naman yung mga bata. Jesse. Ang si Laconra, nandun naman. Lagi tayong overplayer, kaya nahihirapan mag-pass ng tao. Kasi siya nakakacheta. Ako nga. Pero okay lang kasi hindi ka pagod. Oo. Hindi nakaganda. Para! Kalabi na bukas. Okay, Dano! Siya po, late! Saan? Gato. Hindi na. Point guard, sentro, forward. Hindi na kami sumali. Hindi na kayo naglaro. Alam ko, Diyan, buwan natin. binura na kami ni Tokyo eh. Kasi nga wala kang consistency yung ano, kung tutuloy ba, wala nagpapatahi ng jersey, ay magbayad ng mga kanya-kanya kasing bayad. Ay, saan, Toy? Sasakit ang ulo ng mga player doon pagdating na ng game. Lalo na pag tinamad na yung mga player, hindi na naglaro, default 2,000, di ba? Imagine na yun. Kada game, 1,000. Sunday Club. Oh, meron kami. Ano kami? Last game kami, 2 p.m. Chicago Bulls at Init. Pero okay lang kasi sa umaga, nakakasilaw sa umaga. Oh, Boston. Sila Scribano ba yan? Ano ba standing mo? 2-2. Nakaano pa kami eh. Porto kami. Saan kayo? Lakers. Lakers, kila, meron kayong Custodio sa Kagaral eh. Tinalo namin kayo kasi tinao namin tinao ko si Kagaral eh. Ang ganda ng laban natin eh. Oo, hindi. Pagod din sila eh. Kaya na, nakikita namin din yung Magic eh. Oo nga eh. Wala lang, Sobrang lakas doon eh, kaya lang hindi nila binabalanse yung tao. mali sila ng papa. 5 yung gwardiya nila. Ako maliit ko, putang na. Okay, doon ako sa ilalim. Beng! Come on, George! Set! Target na! Baba! Ganda. Ako bumaba ako eh. Mahirap na ako kumakot. Oo, saan? Hindi na ako libobo. Bawas ka lang sa kanin sa gabi. Wala, kumpay lang gabi, tsaka ako lumalak ako. Umaga ang kain. Sa gabi, tinapay ka na lang. Kaya bigla eh, no? Pero super, Jude. Super. Nakabike ako eh. Binabike ko lang to pag araw-araw. Pagiting ko nga rito, Wala pa lang naka-pawisa na ginagawa ako. si Gremio, wala pa lang ginagawa. Kaya lagi nga nagpapa-schedule dito, di ba? Oo. Tapo pa sa ano namin. Oo, lagi akong niyaya. Yung mga gusto, mga libre, di ba? Tignan mo muna yung papasahan. Oh, ayun na. Wala. May laban-laban kayo, lalaki niyo. Kompleto kayo. Yung guwara. Si Junjun, si Rex. Ayun, di ba? Yung Toro sa si Rex. Si Scrivante ba? Hindi kasali? Ano? Dapat wala. Eh, nalilitan mo. Ah, BPM yun, di ba? Build permit. Sa ano? Sila sa nasa Bataan sila. ngayon. Kaya pala wala eh. Pagod na. Tinignan ko kasi dulo, hindi na ako makaangat eh.
Wala pa rin. Pero kaliwa. Iba naman yun. Pero kung kumanang ka, pag gusto mong magtigis yung sense niya, Dali ay may narin niya. Top 5 niya po eh. Alex, di ba tay-tay? Diba? Bago mo ng tay-tay. Eh, alam ko dito kay Rachel naman. Dito kami Dalawang lalaki yun. Yari. pangalan ng lalaki. SD. Pangalawa ko, siya ang You know. Nice. Ray. Is na. Okay na yun. Oo, huwag may bigla yun. Ben, ilang taon ka na ba ngayon? Ha? Ilang taon ka na? 55. Tanda pa pala ako sa'yo ng isang taon. Kaya lang, P57 na ako. nakitatak ako, di ba? Oo. Kaya lalay lang. May labang kayo? Hindi yung line up niya. Wala lang practice eh, no? O, practice lang kailangan. Late na yan eh. Dapat meron kayong weekdays na gabi. Ano bang laro sana? Sa araw-araw, di ba? Oo. Kaya ka kami ball. Oo nga, yun ang problema sa inyo. Ayaw naman kong palaro sa principal. Dito lagi dito ako, alam eh. 6 to 8 lang medyo bigat-bigat na oras. Ito pa ako, practice ah.
yan, no? Pwede na, no? Pwede na yun. Kapangan mo. Schedule kasi si Tugas. Ano yung minute eh. Oo. Hirap ka sa doon. Nagkawat na. Ano mo, piling maglaro ako. Oo nga. Ay, tumira ka pare. Hindi. Nagkaalalay ako first time lumaro. Oo, baka mabigla eh. So, sinabi ko sa amin, sakit ka sa puso. Walang tumitiyal sa news. Si Putis. Putis, tsaka si ano, si Paredes, maganda rin yung pulso nito nito. Oo. At least kahit paano ay marunong lahat. Oo. Wala yung, Wala kayo akasya. wala. Dapat magdidiretso sila eh. Nakita ko, binaro na sila sa lineup nila Tokyo. Pare, nakachamba ka na ng... Ganda na nung sabi kasi hindi lang ma-sure. Ilan taon ka na ba? Magpi-57 sa June. Tayo, 45 ako eh. Di ba? Oo, yun eh. Malakasan ko pa noon. Oo nga eh. Di ba? Maganda pa yung laro nung nasa Taneros tayo original. Ilan taon mo din naglaro
Oo, buti nga kamo yung atake mo, hindi ano. Kalahati yun ano. Discipline ako katawan ko. Oo, tama yun. Hindi ako kakain ng bago. Yung mga bawal. Tapos walking dyan. Once is ang Dang! Dali ka! Saka itong malapit lang to. So, ito malayo. Mataas pa. Saglit ko mong binabike lang to eh. Magkakabayad dito. Hindi, binabayaran lang natin yung caretaker. 500 na pwede. I'm happy na. At kung sino ulit sa mga nakapagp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 apag
Ito picture mo ako mamaya. Ito yung uniform natin sa Palaros sa Katmon, you know? Nabot tayo ng pandemic. Palaro din ni Alan. Eman. Ito yung malaki. Ito eh, marami isa. Ay! Hindi, kuha ka na ba? Lima lang ha. Kuha ka na ng 5. Sa iba, 25 yata yun. Kuha ka 20. Ito, 20 lang. Linaw ah. Bukas may laro ka ulit. Meron. May lalaro ka bukas. Oh, laro. Alas 2. Alas 2 laro natin. May laro pa kami sa amin, sa uno eh. Liga din yun eh. Opening din sa Ano uno. ba yung standing natin? 2-2. 2-2 tayo. Kailangan manalo tayo bukas. Boston. Boston kalaban natin sa Las Cabana. Wala sa skribano doon. Ah, wala ba? Ah, yari sila. Yun ang inaasahan dun, tsaka si Miranda eh. O bahala kay Miranda.
Doon na yun. May kirot tuhod mo, boss? Kumikirot? Ah, Kakahilot lang eh. Ito nag-ano rin. nag-ano ako, nagtotherapist ako sa mga joint pain, ankle. Yan yung mga muscle dito. Hindi pa paano na. Ano, walang... Hindi kasi paano Dirty Nowitzki! Nice! Seryoso. Wala nakikita mo. Tumitingin sa pasaya pre. Galing ba yung Kenneth Meslano yan? Kaya, magaling ba yung maglaro? Lang mo, Taga-doon lang yan. Parang si Ruben Medrano. hindi kami mera. Kung yung Ruben yun. Eh kaso yun, taga-Mehoran na. Kamag-anak ko ba yun? Alam eh. Magaling ba, pare? Hindi kami yung rada. Taga-doon lang yun. Ay ano, Bustamante yata eh. Ano Bustamante? Malapit kila Flores. Dahil pa sumasali sa akin, tinatap ako eh. Lumisina, ako rin natin. Kaya pag hindi kayo naglaro, tangkay ka. Kala, kung may line-up na kayo. Yung una, Lakete. nung ayos supportahan ng barangay, Bakit? dati nakaraan naman lahat, sinagot niya. Ito na, wala daw budget. Eh, wala kasi kay player. Sa totoo lang. Oh, yun lang, yun pa isa. Sabi ko sa kanila, huwag na lang sumali, sayang lang. Oo, sayang lang. Hindi naman lehitimong interbarangay. Medyo Wala talagang player. mahal ko. Kasya eh. Wala na yung mga lehitimong player, wala na. Tapos ay pumayag din ni ano. Ay pumayag nila Alan Castro na yung mga kalapit barangay. Kung sobra yung mga player, pwede yung humugon. Si Roger, nabalik ito kato ka. Eh paano nga, walang kanya-kanyang bayad sa Acacia. Kanya-kanyang patahe. Kanya-kanya patay eh. Oo, kaya tinamad na lahat. Hindi nanalo si Gagawa Dodik eh.
Ha? Kagawad Odic, hindi kasi Si nanalo. Antay nandun ah. Eh si ano rin eh, si Joey Naipe, di ba? Magkawad ba yun? Hindi, sa barangay siya, di ba? Ano? Pero kung nandiyan si Captore, no? Oo. Wala kang problema doon. Kasi dati siya sa bukit ng uniform namin, di ba? Sa Tenejeros. Kakampis ako ko siya sa ano eh, Juliet's Pride eh. Sampo. Yup. Perte ka na rin, di ba? Perte ka na. Good!
Nice pass. Oh. Diretso. Patlo. Nice stop! Bakit? Bigat ng paa mo ah! Hindi pwede magpaligaw ito. Sila, yung barangay nila. Meron silang SK. Itong summer, meron silang April. Mamaya yata magsimula. Hindi, kunyari tayo, Hindi approval eh. Aeros. Hindi approval ng ano. Kasi pang ano, exclusive lang sa Valenzuela.